Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, papakita ko sa inyo guys yung paborito kong Chinese dish. Ay yung ano pala to, yung yung balls na sesame balls. Paborito ko siya guys. Yan! Ito yung paborito ko na snacks. Hindi siya pang dinner, snacks lang siya guys. Pero ang dami yung 4 na piraso. Wow, so yummers. Tapos partneran ko ng Pocari. Yan, ito talaga yung paborito ko na pang snacks kasi nakapag dinner na ako guys sa McDonald's. Kaya ngayon mag-snacks tayo. Tara, let's kain tayo guys. Yummers. Sarap. Paborito ko talaga siya guys. Short video lang siya guys. Ayan. Paborito ko to pang snacks. Yung may red bean sa loob. Itong aba na to worth of $15. Sarap. Yun lang. Bye bye guys.